Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua mula sa Naga City, Philippines upang bigay sa inyo pinaka-latest weather analysis ng araw po ng linggo hanggang Martes, Setyembre 15 hanggang 17, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang ating update. Meron po tayong dalawang sama ng panahon. Yung isa sa kanila, malapit sa Hilagang Luzon, ay mukhang magiging ganap na bagyo bago po ito tumawid ng Hilagang Luzon. Kasi ang pinapakita na yun ng mga computer models, lalo na po yung European model ay tatawid po ito at pabantayin po natin ito. Ito po yung latest CubeSat na ginawa natin ng araw na ito ng linggo. At ito yung binabanggit natin na nakalipas na ilang videos. Minimension na natin ito na mayroon dalawa dito mag-form. Samantala, bago natin i-tackle ito muna si Bibingka. Palapit na po ito sa Metropolitan Shanghai, mga Filipino community na napapanood itong ating updates. Ay maghanda po dahil po within the next 12 hours maglalandfall na po ito sa Metropolitan Shanghai, malapit na malapit o over mismo sa Metropolitan Shanghai. Itong si Bibingka. Ito po ay may dalang hangin na 140 kilometro malapit po sa kanyang mata. At ito po ay inaasahan pong dadaan dyan bukas ng umaga, Martes. Okay? Dito naman tayo sa dalawang namumuong sama ng panahon. Isa sa kanila, ito si 97W, LPA pa po ito sa Joint Typhoon Warning Center. Subalit sa Japan Meteorological Agency, ginawa na po itong tropical storm sa mga oras na ito. Kahit hindi pa po organized yung kanyang low-level circulation center, respect po natin ang mga taga-JMA. Yan po ang kanilang final decision at ginawa po itong tropical storm Pulasan. Okay? Ang good news po nito, ang kanyang tracking ay susundan lang po niya ang tracking ni Bibingka. So yan po ang kanyang track. Papasok na naman po ang bahagya sa Philippine Air Responsibility for a few hours, then exit. At yan po ang magiging forecast nitong si Pulasan. Samantala, ito po, by the way, itong si Pulasan ay nasa labas po ng Philippine Air Responsibility, kanluran lang po ng Guam. So, gaya ni sinabi ko, saglit lang po siyang papasok. Most likely na yung Martes. Kasi mabilis na ito ay akyat. Itong si LPA 98W, unti-unti na pong gumaganda ang kanyang sirkulasyon o medyo nagsasarado. May mga kaulapan na po, may mga spiral banding. So, most likely, bago or pagkatapos ito tumawid ng Hilagang Luzon, pwede po ito maging isang tropical depression. Kapag maging TD po ito, na hindi pa pumapasok si 97W, na hindi pa pumapasok si Pulasan, baka ito ang magiging Hener. At kung pumasok din ito magiging Helen. Okay? So, yan po ang situation na yon ng dalawang system. So, ito si 98W mukhang magiging tropical depression bago o pagkatapos tumawid ng Hilagang Luzon. So, mag-ingat po ang mga kababayan natin dyan sa Cagayan Valley. May mga ulan po na pwedeng umabot ng 100 mm sa loob ng 24 oras simula bukas. Samantala, sa baba nitong monsoon trough, okay, at sa baba ni 98W, patuloy pa rin ang epekto ng habagat sa kanluran at hilagang bahagi po ng Mindanao, Northern o Hilagang Caraga, at dito rin po sa may Visayas, Mimaropa, kasama na po ang Calabarzon, Metro Manila at Kabikulan. Although dito sa Kabikulan, may mga times na sisilip yung haring araw, but mostly maulap po tayo at may mga padaan-daan pong mga ulan at may mga pagkidlat at pagkulog. So mag-ingat po sa mga posibilidad ng mga pagbabaha
flash floods at yung pagguho ng lupa o landslides kapag mga pong malalakas na thunderstorms. Okay? So, itong area po ng Mindoro at Western Visayas talaga na-feel nila ang grabing ulan dahil itong epekto ng habagat. At ito naman po si 96W ay nag-dissipate na po. Mukhang malulusaw po ito base po sa mga computer models. Okay, so yan po ang magiging ating analysis sa mga system na ito. Ito yung fast animation. So nakita ninyo, refresh na natin para makita natin yung up to 11 p.m. So yan po siya. Kita ninyo, nagde-develop na po itong si 98W. Samantala itong si Pulasan ay nandito po sa may malapit sa Guam. Ito naman po si Bebingka. So zoom in sa animation, nakita po natin, medyo nagkakaroon ng opening ng mga kaulapan sa Kabikulan. So posibleng magsilip ang haring araw, but kung mag-expand po itong mga kaulapan ng habagat at nitong si LPA98W, may mga posibilidad na may mga thunderstorms na naman at ulan. At kitang-kita po dito, ang Western Visayas at Negros Island region ay patuloy na nakakaranas po ng mga pabugso-bugsong ulan dala ng habagat. Samantala, ito yung tracking ni Bebingka. In 12 hours, landfall po siya dito sa may Shanghai, Metropolitan Shanghai. Ang lakas niya na yun ay nasa 75 knots, okay, or 140 kph sa Japan Meteorological Agency. Ang US Joint Typhoon Warning Center ay mukhang humina na po sa 130 kph. Samantala, sa latest na inipulasan, ayan po, halos identical po ang track. Tingnan nyo, si Bebingka, ito naman si Pulasan. So, same tracking, medyo konting baba lang sa kanyang track. Mukhang Okinawa ang pupuntahan nito. But, malalaman natin yan in the next couple of days. Ito po yung latest mula sa European model. Ito po yung tinatawag nating wind at pressure forecast. Bukas po ng hapon, inaasahan pong lalapit na po itong si LPA 98W, posibleng maging tropical depression. Ito po si Pulasan, market na rin. Habagat po dito sa may Kabisayaan. At pagdating ng gabi, ating gabi ng Martes, landfall po siya sa Northern Luzon. At habang nagla-landfall, mayroon ng ikalawang vortex, o ikalawang sentro itong si 98W at posibleng dito na siya mag-reorganized. Kaya sa Martes ng hapon, yan na po siya sa may West Philippine Sea, baka maging tropical storm. Ito na po si Pulasan, packet pa rin, at mukhang papasok din bahagya sa Philippine Air Responsibility sa darating pong Martes, likely gabi. At patuloy pa rin epekto ng habagat. Okay? Miyerkules, nakalabas na sa Philippine Air Responsibility si 98W, samantala ito si Pulasan, kadadala ng area po ng Okinawa. So, it looks like sa Webes, ang epekto ng habagat nasa kanluran bahagi na lang ng Luzon. The rest, improving weather conditions, lalo na po sa Biyernes. Dito na po siya sa may Ilocos provinces, epekto ng habagat. At mukhang meron na naman po isa dito sa may east of southern Taiwan. At ito po lahat ay paakyat. Okay, so yan po ating wind at pressure forecast. Pinapakita kung saan pupunta po si LPA 98W. Maganda lang po tayo, mga kababayan natin sa Hilagang Luzon. May mga posibilidad ng 50 hanggang lampas 100 mm na ulan bukas o sa Martes. Ito pong ensemble tracks ng European model at nakikita niyo dito. Ang track ni Pulasan, ito po si Pulasan, papunta sa same track ni Bebingka. Okay, dyan siya dadaan. Samantala dito, ito na po yung track ni posible maging Hener. So, most likely, pwede siya maging bagyo po dito o kaya dito sa may West Philippine Sea. So, it depends kung gaano katindi ang epekto ng terrain ng Hilagang Luzon. Dahil kung magkakaroon ng interaction kaagad, baka sa kabila na po siya ng West Philippine Sea. Sa West Philippine Sea, na magde-develop. Okay? So, medyo problema natin yung ulan.
Tapos yung epekto ng habagat, lalo na po sa may kanluran bahagi po ng ating kapuluan. At dito sa malayo, meron pa rin pinapakita. Most likely, low pressure pa lang ito. Huwag muna natin pansinin yan. Sa rain forecast, ayan po, bukas po, 24-hour rain. Inaasahan pa rin mga monsoon rain sa may Mimaropa, Western Visayas, Negros Island region. Kasama po ang Guimaras. At may mga monsoon rains po sa Masbate, northwestern side ng Samar, at western sections ng Albay at Sorsogon. Romblon kasama din po. At dito na po sa may Cagayan Valley, more than 50 to 100 millimeters na ulan ang inaasahan dahil po sa sirkulasyon ni LPA 98W. Sa Martes, ay magbibigay ito ng mga ulan din sa o patuloy ang mga pag-ulan sa Hilagang Luzon dahil kay LPA 98W at mag-reorganize na po dito sa may West Philippine Sea o dito siya mag-organize. At kita ninyo, effective pa rin ng habagat ay patuloy pa rin sa Mimaropa at Kanluran, Kabisayaan. At mag-extend din po sa may Camarines Sur, yung effect ng habagat. So, may mga on and off rainfall na naman tayo sa Martes. Pagdating ng Miyerkules, September 18, medyo may habagat pa rin sa Kabikulan, pero nakakoncentrated po sa western sections. So, may mga on and off rains pa rin po sa Miyerkules. Samantala, mas malala po dito sa may western Visayas, Romblon, Boracay, Mimaropa, at dito rin po sa Mindoro, lalo na po sa may Mamburao, Occidental Mindoro. So, yan po ang epekto ng habagat kapag mayroon pong bagyo dito sa may West Philippine Sea. Kasama din po Metro Manila, ibang portions po ng Central Luzon. So, yan po ang pinapakita ng habagat. Sa Huwebes, September 19, hihina na po ang habagat sa ibang bahagi po ng Kabisayaan. Concentrated na naman po sa may Occidental Mindoro, western sections ng Central at Northern Luzon. And then sa Sabado, o sa Biyernes, September 20, unti-unti na po humina ang habagat sa Kanluran Luzon, improving weather sa Kabikulan at Visayas, lalo na po sa araw ng fluvial procession ng Mahal na Ina, Birhen ng Peña Francia, sa Sabado, September 21, mukhang maganda na po ang panahon sa Kabikulan. Ang habagat ay concentrated na lang po sa Ilocos Provinces at sa Batanes, Papuing Group of Islands. So yan po ang ating rain forecast. Pagdating sa ating wave forecast ay patuloy na maalon ang iba't ibang bahagi po ng ating karagatan. Mula 2 hanggang 3 metro. Okay? At manatili po yan hanggang sa Miyerkules, lalo na po pagtawid nitong LPA sa kanluran ng Pilipinas. Grabe po ang efekto ng habagat dito. Umaabot ng 3 hanggang 4 na metro ang laki ng alon. Mapanganib sa mga mangingisda at mga malilit na sasakyang pangdagat. Okay, so yan muna po ang ating pinaka-latest sa ating panahon na yung linggo. At muli tayong babalik sa Martes. At kung maging ganap na bagyo bukas, meron tayong special coverage dito po sa ating YouTube channel at sa Facebook video channels as well. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Good night po sa inyo lahat. Mag-ingat po tayong lahat. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.